Annyeong! Again. This is Mikay, a non-K-popper. Pilapil. So, today we'll be reacting to BOYS24 Unit Yellow version E. Wala may idea kung kasi sila. First time na mo makasugakod sa ila. So, let's see. Si Jack. Tapos yung kayong mga ilong. Maibog dito sa yung ilong ay. Kamusta no? Itong ikatulo. 2, 4, 6. 6 sila. Pero dahil doon sila 28 kabuk ng lalaki. Ay, kubok na. Dili siya mo. Turong. Kasi ikaw mukha. Marashag Marashag ka ng K-pop sa unang panahon. Year 2012 na ba? 2000, Chopper. Ang concept nila? Oh, parang karaan na K-pop. Lain na ba yung K-pop karon? Siya karaan siya na K-pop. Sa panahon sa Super Junior of Peg. Sa IS. Taas ko siya ilo. Finance kay mag-front siya. No? Siya dimple. Ay, dimple. Ay! Gako siya. Gako siya jawline. Hawad ang rapper. Rapper siya? Hawad siya. Asa man siya? Kupuhon niya, oy. Wala sila robot. Nakagawas. Siya si Jungkook. Siya si Jungkook. Nakuratan yung Isa na. Jungkook si Jungkook. We are the E. E energy. Emergency. Electricity. Kabot lagi. Electrical. Electricity. Ang ano ba, ang style nila ka, mura siya karaan na K-pop jud ay. Asa mo itong rapper? Uy, si Jen mo. Sugat ko niya glow. May pagka Eric Dam. Wala ang kapuzar. Saan ka na to? Mandara yung gwapo. Pero, uy! Sa mukot. Nanagan sila. Nanagan. Oh, 28. Kiri dala sila ka buo. Nga sila ang unit na ano. Layo po na sila nga unit. Gapo ko siya man ay. Tara. BOYS24. So great. Si Jack. Mana mo, tama na ko. Bye!